Nasaan kaya ako? Bakit ang dilim? Pakinggan mo ng mabuti ang bawat tunog ng mga letra. I, A, U. Ilaw! Ha? Ang liit ko! Paano ako nagkaganito? Anong klaseng insekto ka? Insekto? Naku, hindi po ako insekto. Pwede kitang tulungan. Tulungan? O sige po. Naku, kailangan ko po kasing bumalik sa dati kong laki. Kung ganon, dapat ka munang pumunta sa mga tap. Napansin niyo ba na nagpapantig siya habang nagsasalita? May 4 na pantig sa salitang alitap-tap. A-li-tap-tap. Ang unang pantig ay A. Ito ay ibinibigay ng titik A. Ang pangalawang pantig naman ay li. Ito ay binubuo ng tunog na L at I. Li. Ang ikatlong pantig naman ay tap. Ito naman ay binubuo ng mga titik na T, titik A at titik P. At ang ikahuling pantig ay tap rin. At ito ay binubuo rin ng mga tunog ng mga titik na T, titik A at titik P. Kanino daw ako kailangan pumunta? Kay A, li, tap, tap. Alitap-tap. O sige, una na ako ha. Tao po, pwede niyo po ba akong matulungan? Walang tao rito. Insekto lang. Insekto po. Pwede niyo po ba akong matulungan? Magandang araw. Ano mapaglilingkod ko sa'yo? Kailangan ko po kasing bumalik sa dati kong laki. Okay, sige. Unang hilera sa unang kanto sa kaliwa. Tapos diretso. Siya makakatulong sa'yo. Ganun po ba? Sige po, salamat. Magandang araw. Ano ang kailangan mo? Gusto ko lang pong makabalik sa dati kong laki. Ganon ba? Sige, kailangan mo munang pantigin ang mga salita at kailangan mong pumulakpak para mapuno ang hilera ng ilaw sa likod ko. Pantigin? Sigurado akong alam na alam niyo na ito. Tulungan niyo ako, ha? Narito ang salitang dapat mong pantigin. Kikisap. Pantigin natin ang salitang kikisap. Ki-ki-sap. May 3 pantig ang salitang kikisap. Ki-ki-sap. Okay, mukhang nakailaw na lahat. Pero bakit parang hindi pa rin po ako bumabalik sa dati kong laki? Hindi pa ba? Kung ganon dapat mong puntahan si Lolong. Unang hilera sa unang kanto, sa kaliwa, tapos diretso. O sige, ganun po ba? Sige po, salamat. Tao po? Insekto po. Magandang araw po. Ako nga po pala si Michelle. Gusto ko lang pong makabalik sa dati kong laki. Sige. Kung masasagot mo ang aking mga katanungan, ay papayagan kitang matupad ang iyong kahilingan. Ang kailangan mo lang naman ay sundin ang mga sasabihin ko sa'yo. Handa ka na ba? Sige po. Gamitin mo ang salitang kikisap-kisap sa pangungusap. Ang diamante ay kikisap-kisap. Sige, tatanggapin ko ang sagot mo. Ang salita ay kukuti-kutitap.
Gamitin mo nga ito sa pangungusap. Ang mga bituin sa langit ay kukuti-kutitap. Ay nako, sige na nga. Tatanggapin ko rin yung sagot mo. Sige, ito naman. Tingnan natin kung kaya mo ito. Magbibigay ako ng salitang naglalarawan at sasabihin mo sa akin kung anong bagay ang inilalarawan ko. Ang hugis nito ay pahaba. Ang kulay nito ay kayumanggi at ito ay maliit. At pinakahuli sa lahat, ito ay uri ng kulisap na umiilaw sa gabi. Ano ako? Ano ito? Syempre po, wala nang iba kundi alitaptap parang kayo. Magaling! Magaling! Dahil nagawa mo ang mga pagsubok, ikaw ay aking ibabalik sa dati mong anyo. Wow! Nakabalik na ako sa dati kong laki. Maraming salamat sa inyo, ha? Paalam sa inyo!